Ayan, tambak tayo sa trabaho ngayon mga kabro, araw ng Lunes. Ayan si Brother Fern, si Kabro Fern. Ayan, medyo magulong pansit itong inaayos niya. Ayan, ino-organize niya yung wirings. At dito naman, 200cc conversion plus 6-speed transmission mga kabro from Bawang, La Union. Shoutout kay Bossing Bongski. Ayan, sa kanya yung TMX na 155 mga kabro na kulay itim. At dito naman sa kulay pula na TMX 155, 200cc conversion din from Taguig, Manila mga kabro. Ayan, nabore out na tong isang crankcase. Yan, si Pare Jeric ang kumana dyan. At ako naman doon sa TMX 155 na pula. Ito yung cylinder head na gagamitin natin. Bruskong mabigat. Halos na sa 3 kilo mahigit yung timbang niyan mga kabro. Smooth cylinder head. Ayan yung mga materyales ng TMX 155 from Taguig. Third gear papalitan natin dahil tamado na. Ayan, yung stator niya original pa, stock na stock, sariwang sariwa. Dito naman mga kabro, ang makina lang nadala ni Bossing from Matatalaib, Tarlac City mga kabro. Ayan, si Aldrin naman ang tumira dyan. Siyang nagbaklas, naglinis at mag-assemble. Shoutout kay Bossing. Ayan si Bossing from Matatalaib. Si Bossing naman yung tigar Taguig na 200cc conversion mga kabro ang gagawin natin sa kanyang TMX 155. At syempre shoutout din kay Foreman. Ayan, shoutout po kay Uncle, kay Foreman, tiga Mabirang. At si Bossing from Bentinilla, Paniki. Okay, ayan si kabro, tulog na. Medyo tiga Bawang, La Union yan mga kabro. Medyo napuyat sa biyahe, madaling araw siyang bumiyahe. Okay, ayan, update ko kayo dito mamaya mga kabro. Ayan o, overhauling. Isa, medyo napalaban tayo ngayong araw na to, Lunes mga kabro. Mukhang sasakit ang bewang natin mamayang gabi. Nangangamoy overtime. Mga nagpalitan ng 200cc conversion plus 6-speed transmission yan mga kabro. Okay, ayan. So, update ko kayo dito mamaya mga kabro. I-bore out muna natin itong crankshell ng TMX 155. Ayan, para may salpak natin ng maganda yung cylinder block. A few moments later. Okay mga kabro, tapos na yung makina ni Bossing from Matatalaib, Tarlac City. Ayan si Bossing oh. Pandarin mo na Aldrin. Sige. Hoy, mayatsa. Ayan mga kabro. Original timing gear ni boss. Ayan. Pero naka-CNC pa yung tornilyo ng kanyo. Carburetor niya. Nice. Uwi kita be. Okay. Tapos i-adjust na lang mamaya, tapos na. Ganyan na muna para maglapat. Update naman dito sa 200cc conversion naman from Bawang, La Union at 6-speed transmission. Ano pare? Update dyan mamaya. Motor ni boss from Bentinilla tapos na. Ayan, winawirings pa ni Brother Fern. Boss from Bawang, La Union. Bro, Fern, tono lang yon. Dito naman tayo sa 200 natin. Ha? Ay. Okay, so dito naman tayo sa 200cc conversion natin from Manila. Bossing, saan sa Manila? Ay, Taguig. Yan sila Bossing oh, kasama si Foreman. Ayan, shoutout po sa kanila. Maraming salamat po sa pagdayo. Okay, ayan, lagyan na natin yung cylinder block, magneto kit, oil seal, tsaka cylinder head. Ayan, tapos na, nakauna sa Aldrin yung makina na dinala ni Bossing from Matatalaib. Boss, salamat ah. Ayan si Bossing, salamat. Ganda ng Wigo ni boss oh. Toyota Wigo. Sige boss. Salamat, salamat. Overtime na tayo, madilim na mga kabro. Ayan si boss from Bentinilla, nag-overtime man. Ayan, nabagisan na yung motor na. Ayan, ni Foreman, ni Sir from Taguig. At ni kabro from Bawang. Ayan, from Bawang, La Union mga kabro. Ayun, naisalpak na natin yung makina doon sa chassis niya from Taguig mga kabro, 200cc conversion. Ito naman, binubuo pa lang ni Pare Jeric. Alright. Yung isa naman, nagtatanggal ng telescopic. Ayan, pauwi na si boss oh. Ayan. Sige, banat. One eternity later. Ayan mga kabro, overtime na natin. So, tinapos na natin tong TMX 155 conversion sa 200cc from Taguig. Ayan, Manila, Taguig pa mga kabro. So ito tapos na, ni-road test na rin natin. Ayan, smooth.
napakaswabe. At the same time ulit, mga kabro, napakaganda ng ikot ng magneto, walang kagewang-gewang oh. Yan. Oh my God! Wow! Mga vibrate dito na lang sa labas mga kabro. Ayan, sa makina, goods, all goods. Alright, so nagpalit tayo dito ng third gear na original mga kabro, dahil may tama na yung third gear nya. Then Sigunyal CG200 62mm stroke, 63.5 na cylinder block, and then pang 175cc na cylinder head or 150cc. Yan, napaka-smooth ng mga cylinder head na yan mga bro. Shoutout kay kabro Janwin Gamboa, shoutout sa iyo. Salamat sa mga kwan mo. Ayan, salamat sa tiwala kabro. God bless you. And then clutch damper, clutch lining, nagpalit din tayo dyan ng original mga kabro. Alright. Ayan oh, napakaswabe. Stock pipe pa siya oh. Mas maganda sana to kung medyo kwan siya, medyo naka-open or ipakalkal ni sir. Ayan, stock pipe pa siya mga kabro. Alright. Oy, malambot pala dito. Swabing swabe. Nagpalit na rin pala tayo lahat ng oil seal dyan mga bro. Clutch, kick, magneto kit, sprocket oil seal, tsaka cambio oil seal. Oh yo! Let's go! Balik na tayo sa ating laboratorio mga kabro. Ayan, dito tayo sa Wilcon mga kabro, nag-test drive. Entrance ng Wilcon, tabi ng entrance ng Wilcon yung kanto papasok sa atin. Pagdating nyo doon sa likod ng Wilcon, may dalawang poste na magkatabi, kakaliwa lang kayo mga kabro. Alright, so let's go. Alright, so uwi na sila bossing from Taguig. Ayan, may medyo maninibago si bossing sa pagsipa dyan, medyo tumigas. Ayan, kay Foreman, salamat po. Ayan. Ayan oh, naninibago na si bossing, tumigas ng sipain. Kayang-kaya mo yan boss, masasanay ka din. Oh. Sige bossing, kayang-kaya mo yan. Wag mong bibigyan ng malaki. Wag mong re-rev ng malaki. Ayan, umandar na rin yung isang 200cc conversion. Ayun, nakuha din ni boss. Ayan, quality, smooth mga kabro. Ayan. Ayan si Foreman, salamat po. Ingat po sa pag-uwi. Takbong 40 lang bossing ha. Okay, break in. Ay yung mga nagpalitan ni bossing nandun sa sidecar. Boss, salamat. Okay, isang 200cc conversion pa dito from Bawang La Union. Siyempre testingin natin yung 6-speed transmission nya. Primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sixta. Okay, wala na. Bawas, parap. Cuarta, tercera, segunda, primera. Half lang patalikod. Yun. Okay. Readjust na lang mamaya. Tapos nag full wave pa si Brother Fern dyan. Shoutout kay Yok Yok. Yun o. Rider boy. Sarap naman. Yun o. Magkala ko sa baba. Santing na. Shoutout kay Kuya Noli, the owner of this house. Ayan. Maraming salamat kay Kuya Noli oh. At syempre kay Ate Mela na naglaban ng aming duyan. Pwede na namin isabit ulit. Ayun yung duyan namin oh. Yan, pwede na natin isabit ulit dyan. Alright. Sa wakas makakauwi na si kabro. So dito siya yung nauuna na nahuhuli mga kabro. Okay. Siya yung pinakaunang dumating. Siya yung pinakahuling uuwi. Napakalayo pa ng uwian niya. Bawang La Union pa. Okay. Kabro, takbong 40 ah. Sige bro, ingat. Ay mga nagpalitan niya. Shoutout kay Boss Bongski. Ayan, ingat bro ha. Ayan, Bongski na nasa Hong Kong. Boss Bongski. Ayan, naka 6-speed transmission na rin yan. 1 down, 5 up plus 200cc conversion. Boss, salamat ha. Agalwad, oray makadanong katipar bangon dyan. Basta ma-break in, takbong 40 lang. Ege. Sige, salamat. Ayun. Layo pang uwian ni kabro. Bawang La Union. Oh, napalaban ang team kabro. Kabro.
Sarap ng duyan, no? So, that's all for today's video, mga kabro. Palaban.